Buhusan natin ng kunting pinakurat mga studio. Welcome back mga kasudyo to another video for today's episode po. Mayroon po tayo ditong ba't ibang klaseng masarap na pagkain mga kasudyo. 1 cup of rice. Wow. Ito mayroong mangga, mayroong pipino. Ito siga na Mang Tomas. At ito grabe, lechon kawali. Oh, 2 piraso yan. Tsaka may suka na mayroong sili. At hindi pa huli ang ating Coke Zero. Tapos ice. Sus kalami. Nani guys. Pray muna tayo bago mag-start kumain ha. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Oh, grabe oh. Init pa kayo mang. Balance mga kasudyo, mayroong taba, mayroong laman. Buhusan natin ng kunting pinakurat mga kasudyo. Hala, kalami na na. Uy! Wow, kain po mga kasudyo. Lami, ay! Pare sa rice. Ari, tas dako mo. Wala mo nang sasawa na. Malambot siya. Tapos crispy. Panalo ang pagkaluto. Ano yung Mang Tomas siga. Pinit pa kayo. Lakas ng ulan sa labas. Sulit na lang pag nagluto ka ng ganito sa bahay ba. Kasi pag sa restaurant, mahal na to. Hindi man. Sa, kuhan ka? Klog ka ah. Wow.
Pero tingnan mo yan, di ba? Init pa ang kanin. Lalong umanghang ng suka ba? Ah. Hmm. More cook. Minggo muna mga sudyo. Tumas yung gamay mo. Sarap kumain nung pag umula no. Tagbaw yun ba?
Kusog may uwan. Ambil keluar. Urut kira kung one rice bang. Ganun kasi yung one rice. Pag ganitong ulam ba, rice talaga yung babanatan mo, no? Bati na ko mo. Shout out po kay Ruina Luzada. Shout out G. Alvin Lucero. Shout out Feed the Hungry. Shout out Ani Alvizo. Shout out kay Elena. Shout out Myrna Corpus. Shout out GR De Leon from Nueva Ecija. At shout out kay Ruby Gersalia and family. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Yan, padayon sa tagkuhan may soft drinks, kamurag kuwangan ko na. Kita-kits po tayo sa mga sunod na mukbang po. God bless.